Mahalaga ang tiwala. Kung pagtitiwalaan ka, kadakol ang pwedeng magtabang sa imo. Digdi po sa Del Rosario National High School, balikan ko lang. Naihiling po kan lokal na gobyerno Kanaga, bakulang sa Del Rosario kundi sa bilog na Naga, and I think this is true in the entire country, ang kahalagahan kan edukasyon. Yung mga susunod pa pong mga estudyante na magiging komportable po sa mga pag-aaral po nila, makakatulong po sa kung gaano po sila lalakasan sa pag-aaral, magiging inspirasyon po na may paaralan po silang maayos. Salamat po sa government po ng Naga kay Sir Mayor Nelson Delegacion. Sana po mapalaki pa po natin tong school na po. Thank you po. Kami po ay nagpapasalamat sa local government unit ng Naga sa pagbigay ng bagong building sa amin. This building will be so helpful for our students, lalo na isa to sa malaking kakulangan, which is a great help for our community and also for our school. Sana sa mga susunod pa pong proyekto, kami po ay mapagbigyan. Saro na naman pong pagkakataon na kita magpasalamat. Ang perming party kang DepEd magpasalamat. Pero Mayor, binibilang ko po, 34 classroom na po. Ang together nag-iribanan kita sa 6 na bulan ko pong yaon ako digdi sa Naga. As Chairman kang Committee on Education, I am very much honored na maging party kang sa tuya pong pagpadalagan ka sa tuya pong alkalde kan na Surad Naga. So, today, our school gets to receive another blessing, a 2-story building which can house substantive number of learners. Mahanap po kami nin paagi para madagdagan si kakulangan sa mga eskwelahan. Iyo po yan ang pwedeng asahan sa Samuya. Dahil po gusto sabihin, nag-i-establisar nin mga bagong eskwelahan, iyo lang po ito ang aasikasuhon, iyo lang po ito ang papadangaton. Malinaw po sa Samuya na ang pagpadangat sa gabos ng mga estudyante digdi po sa laog kan syudad Kanaga. Kaya po nahaman, asin ngo niyan, ita-turn over mi na po sa Saindo ang 2-story 4 classroom building. Asin may mga kasunod pa po yan.